Gagang gubot. Bah! Ano yun? Tol, may lalako may lalako. Bakit? Pag tumingin ka, akin ka. Ay! Ali, lang joke mo. Basta may lalako, delikado tagay ni. Bakit? Oh, bakit? Matay ka to, patsele ko may blindfold mo. Matay ako man. Maligaya na ako. Tanida mo ka! Delikado tagay ni, ano pang panyabya mo? Tara na. Tara. Babe, nasan tayo? Hindi ko rin alam. Di ba kanina nagsusugo tayo? Bakit ba kasi tayo nandito? Hindi ko rin alam. Kanina pa tayo ikot ng ikot dito. Gumawa ka ng paraan, huwag kang tatanga-tanga. Eto nga oh. Gagawa akong paraan. Maghanap ako ng mga tao pwede makatulong sa atin dito. Dali, may naririnig ako. Ano ba talagang nangyayari? Tsaka ako na lang papaliwanag sa'yo. Nasaan na ba tayo, babe? Nasa gitna na ata tayo ng gubat eh. Pagod na ako, babe. Pahinga muna tayo. Sige, upo ka muna dun. Nakakapagod. Ba, parang may tao doon ah. Wala, babe. Kamusta ba yung araw mo? Eh, naririnig ko na si Airbender. Sino ba yun? Basta, huwag ka na magtanong. Ba't sabi sa right med? Huwag daw mahiyang magtanong. Baliw ka talaga. Dali lang. May naririnig ako banda doon. May tao ba dyan? Sino yun? Hindi! Bagay? Hindi rin! Hayop? Hindi! Baliw ka talaga. Pati yung ibang tao naapektuhan sa kabaliwan mo. Naka-blindfold ba kayo? Hindi rin! Mga tanga! Mag-blindfold kayo. Mamamatay kayo kay Airbender. Ay, babe, may blindfold ka ba dyan? Oo na, babe. Ready ako dyan. Yung dalawang pinantali mo kanina. Uy! Nasusogo tayo. Ayos! Naka-blindfold na kami! Ito na! Tara na, tanga. Bigyan to, sila. Nasaan ba kayo? Nandito! Saan? Dito! Ay, sorry. Naka-blindfold din ba kayo? Oo, naka-blindfold kami. Ano nangyayari? Basta, tsaka ko na lang papaliwanag sa inyo. Doon tayo sa bahay namin, safe dun. Tara, sama kayo. Tara. Wait lang. Magawak-awak kamay tayo para hindi tayo mag-iwalay. Uy! Tanay dana! Sorry pa. Ay, Ano nangyari sa inyo? Ito talagang baliw na to. Lagi na lang may ginagawang kabaliwan. Tara na nga. Ah, dali lang. May naririnig ako. shit! Yun. May sa banda. Doon. Parang may nakikita akong puti. Dito banda. Shit naman! Shit! Ito. Ang inang Mobile Legends to, pantanga tong laro na to. Ang tama mo si Kuya, naka-blindfold ka eh. Oo nga, no? Uy! Huwag mong tatanggalin, tol! Sino kayo? Huwag mong tatanggalin, tol! Eh bakit ba? Gusto ko mag-rank eh. Ano bang Bang gusto gusto mo? mo? Bubuo Bubuo ng dignidad. Kayo naman, di naman kayo mabiri. Nagrank lang yung tao dito. Bah! May hotspot ka? Oo naman. Pakunik! Ako din! Ako rin! Ako rin! Ako rin! Ano yun? Ba, tumatawag to, aso ba to? Hindi, mga tanga. Kapatid ko yan. Oh, edi aso ka rin. Hindi kami aso. Pakunik ng wifi! Buking ina. Anong password? Buking ina. Ano yun? Babe, natatakot na ako. Basta tayo, yun ang Airbender. Tara na! Anak, diyan ka lang. Hintayin mo ako dyan. Mapanganib dyan. Upo ka muna dito. Kahit anong mangyari, wag na wag mong tatanggalin ng piring mo sa mata. Kukuha lang ako ng pagkain para sa may makain tayo.
Kunin mo. Napakalaking bangus niyan. Pwede sa 5 katao yan. Tabi mo. Kuhuli pa akong isa para may mapuhunan tayo bukas. Nanggagawan mo, sinabi kong eka mama ko, Kenny. Kasi delikado. Lami ko akong bangus to, may alak ko ni Hasang. Sabi ko na kaya mama ko, eka magdinat kasi mag-Jollibee pa. Lami ko akong bangus to, wala nang laman. Eka mama ko. Par, sumama ka na sa amin. Tara. Bangus! Nandiyan ang airbender! Kasama pa kayo, sir! Ha? Paano namin masisigurado na hindi pa kayo affected? Minahal ko naman siya. Pero, hindi niya ako mahal. Pero hindi ako naapektuhan, hindi ako affected. O sige, pasok! Hindi ka na-affected! Oy, Burnik, kuha ka ng pwede nating maninom tsaka pagkain. Parang may silbi ka dito. Madam, may yosi ka pa dyan? Tipla mo muna ang kape bago kumahiyak sila. Okay. May mga tawag na ba? Meron na ba? Wala pa nga! Madam, huwag matawag. Huwag matawag. Oh, basta kayo dyan. Okay lang kami. Ilan ba kayo dyan? Dito kami dito, may kasama kami bata. May pagkain ba kayo dyan? Inumin. Hindi pa nga kami kumain eh. Gutom na kami. Teka. Ikinain niyo na nga yung kapatid ko eh. Ginawa niyo pang asusena. Ito nga itong nakarami eh. Malay ko ba kapatid ko yun? Sarap eh. Oh, sige, ganito na lang. Punta kayo dito na safe dito. O magipagin na kayo. Alis na tayo dito. Ngayon din. Okay. Agay! Ay, pre. Andiyan ka ba? Ay, okay ka lang? Okay lang ako. Oh, tara. Okay ka lang ba? Saan ka ba galing? Galing ako doon. Inutusan ako ni Madam Auring. Sino nga, Uring? Yung nakuhula? Hindi pre, yung tumulong sa amin na maraming gamit, nag-order pa sa Shopee tsaka sa Lazada. Alam mo ba kung saan siya naroroon? Eh hindi niya alam. Kaya nga inutusan eh. May pagkain ba doon? Eh wala.
Kaya nga kumukuha eh. Ay putya, sino gwapo sa amin? Bobo ka ba? Tinatanong pa ba yan? Teka lang pare. Magseryoso na tayo dito. Delikado ng buhay natin dito eh. Tara na, delikado ng buhay natin dito. Papalapit na si Erbinder. Tara na. Teka lang. Bakit? Nandiyan na yung in-order ko sa Lazadang Inodoro eh. Nasaan? Dali. Tol, tulong! Yung inodoro ko! Kaya mo na yan! Anong kaya? Kaya mo yan! May butiki pa! Tol! Tulong! Agoy! Pasok kayo sa mansion ni Madam Mauro. Safe ba dito? Oh, safe na safe dito. Ito. Ah, Madam. Oh, ginabi kayo. Ano mo yan? Mga survival din po. Saan mo sila nakita? Dito sa forest. Sila yung nag-list sa akin. Ah, sige, pasok kayo. Kain muna kayo, kain muna. Yan yung... Huwag kang malibog, huwag mong dalhin Ano dito. malibog? Dinadala mo dito ang kalokohan mo sa atin. Ano malibog? Ano ko lang naman yun. Oo, alam natin maganda siya. Yung bintana. Okay. Guys, kain na kayo. Sige. Dala, dito na. Sige. Dala, bilis na kain na kayo. Sige, okay lang. Hindi ako na. Eh, pre! Ladies first. Hindi, sige, ikaw na lang. Wala ka, mamamatay na lang tayo. Mahiya ka naman. Mamamatay na tayo dito, par! Huwag na kayo. Huwag na kayo mahiyan. Bilis na kayo. Oh, guys. Ito na po yung kanin. Kaya ko pala yung kausap mo kanina. Maraming salamat kasi pinapasok mo isa yung daanan. Oo, wala yun sila. Basta safe tayo dito. Tutulog pa. Uy. Gago, tulog pa. Bahala ka dyan. Gago, nasan? Saan pumunta to?
Oh, nabata ka! Grabe guys. Yan na. Kasi kanina umiiyak ako, parang may naramdaman akong sumisilip sa akin. Wasan si... Si Arnie. Si Arnie. Oo nga, no, parang mawawala. Asan siya? Hindi ko alam. Tara, hanapin natin. Saan siya? Tara, hanapin natin. Saan siya? Ni? Ni? Arnie, asan ka? Sino yan? Arnie, ikaw ba yan? Babe, nakantok na ako. Upo muna tayo. Ay, tinutulog ko na. Nawawa ko, babe. Sige, saglit lang na. Kukuha lang ng tubig. Sige, babe. Asan na ba si babe? Kinakabahan na ako. Sino ka? Sino ka ba? Babe? Babe, asan ka? Ba? Okay, babe, ito ah. Babe? Archie, ikaw ba yan? Ikaw pa dahil lang kaya nawawala yung mga iba? Archie! Oo, ako nga. Pakawalan mo ako! Sino ka? Hoy, saan ka pupunta? Pakawalan mo ako! Asan ba sila? Nga di alam eh. Kanina pa tayo ikot ng ikot, pumunta pa kang tatay sa bahay ni Archie. Tsaka di naman magtsatsaga yung mga yun doon. Ano ka ba? Saan posible naman silang umalis dito? Kumpleto tayo kanina, biglang Oo nga. kawatak-watak. Yung lamok doon eh. Ading, nga. nakagat na yung puwit ko doon. Pero nasan ba sila? Hanapin ulit natin o pagpahinga muna tayo. Tingnan muna tayo, kanina pa tayo naghahanap. Ay, parang may tao sa loob. Nalagay ka ba? Tulong! Ano ba rin yan? Sino ba na? Tulong! Ay, madam. Men, flashlight! Dali lang, meron ako dito pre. Ayan na. Oh, mawa ka na lang. Una ka na dyan. Umahaskol ko pa dyan. Dali lang. Paano ka ba, madam? Paano ka ba? Teka lang, paano ka? May kailangan kayong malaman. Malaman. Si Archie, siya yung pumapatay. Kaya nga nawawala yung mga kasama natin. Archie, yun ang pakabait na siya nga nagligtas sa amin eh. Siya nga nagtali sa akin eh. Sinuntok pa niya ako. Hindi ko alam. Nasaan ko yun? Tara, punta natin ang pumapatay. Sino ka? Ba, sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino? Langya ka, traitor ka? Nagkatiwalaan ka namin. Ina mo, pinapasok pa kita sa bahay ko. Ano guys? Yung blindfold. Oh, saan? Oh! Wait lang, bakit mo inagaw blindfold niya? Wala ka ba? Actually, meron eh. Bakit mo inagaw? Di ba best friend mo yan? Oo, ba hindi nagbabayad ng utang yun. 3 months na. Pinaraw-araw ko nun. Tsaka, lang sa atin, dalawa yun. Tsaka gusto talaga kitang masolo. Teka lang. Tara na, delikado dito. Saka na tayo mag-ano.
pahinga na tayo, mag-umaga na naman. At ikaw ang katabi. Ba, Al James yun ah. Idol ko yun. Tara na, teka lang. Mas safe dito. Oo, mukhang safe dito. Tara, pasok tayo. Dali lang. Makasarado pa eh. Dali. Ay. Ginagawa mo. Ba, nasaan na? Nakabukas yung gate. Nakabukas ba? Oo, tanga talaga. Ano talaga ako, nag-subscribe ako kay Dogs TV. Kalala yun. Sikat yun eh. Ano nga? Basketball. Yun. Tara, pasok ka na. Tara na. Teka lang. Pero mukhang safe na dito eh. Pwede na siguro na tanggalin yung blindfold natin eh. Sigurado ka? Oo. Tsaka wala naman ako naririnig na ano eh. Chena eh. Tara. Sige. Sige na. Ay. Hirap naman. Tayo, napagod ako kakalakad. Siyempre, isang araw na tayo naglalakad dyan. Bakit parang wala kang damit? Na-laundry ko. Bawal. Bawal na. Tsaka parang bakit nag-iba yung ano, kulay na blindfold na? Ano ka ba? Tao nga nagbabago eh. Blindfold pa kaya? Uy, toxic. Ba? Hanap ka nga mainom natin. Oo, na ako. Dali. Prisa mo. Pagbilan! Pagbilan! Okay, ina mucho pa kabra ka talaga. Gugulat ka naman, boss eh. Kano dito? Teka lang. Paano yun ako? Nalaman niya. Paano advance mag-isip? Boss! Chupacabra! Hoy! Magkano to? Tangina, expired na yata. Balat. Hoy! Oh! Tagal mo naman? Ay, hinanap ko pa yan eh. Tamong... Saan mo galing to? Saan mo nakuha? Doon, parang... Ewan ko, parang Jumbo Genra siguro dati to, o SM. Talaga? Galing Okay nga. naman eh. Expiration date, 2018. Okay, expire na to ha. 2018. Pwede pa yan. Mm, Plus yan eh, masarap. naman. Oo, masarap Sarap naman yan. ang plus. Orange yan eh. Teka lang. May tao na nagbigay sa akin ito eh. Nagtataka ako eh. Sino naman? Hindi ko alam, pero... Parang anak yata ni Henry si siguro eh. Pero, parang ano eh. Tatandaan ko doon sa kabilang bahay. Bahay mo. Nakita mo na doon? Wala, parang namumukan ko eh. Naka-hood, something. Mas maitim. Maitim siguro yun. Makita ito. Hindi ko alam eh. Sino kaya yun, no? Hindi ko alam. Alam ko. Dali nga. Nahihiya ako eh. Sige, bilisan mo. Natakot na ako dito. Ang bata. Oh, madilim dyan. Mag-flash ka. Ba? iPhone? Rich kid? Wala, napuhat ko lang dyan. Tawa ko sa'yo. Tabi ko. Teka lang, sino yun?